Ako si Jepoy. Lumaki ako sa isang simpleng pamilya. Yung tipong hindi man marangya, pero puno ng pagmamahal. Si nanay housewife at si tatay naman, construction worker, na araw-araw sumasalubong sa init at alikabok para lang makauwi ng kaunting kita. Tatlo kaming magkakapatid, kaya kung ano man ang maiuuwi ni tatay, yun na rin ang buong kayamanan namin sa isang linggo. Pero kahit ganun, payapa ang buhay namin. Ang mahalaga, nakakakain kami ng 3 beses sa isang araw at nakakapag-aral. Para sa amin, sapat na yun. Sapat na para maging masaya, basta magkakasama kami. Pero kung may parte ng taon na talagang inaabangan ko, Pasko yun. Yun lang ang araw na nagiging espesyal ang buhay naming payak. Pagkagising namin, amoy na agad ang handa ni nanay. Hamon, pansit, kung minsan may macaroni salad. Hindi kami pinapagalaw sa kusina. Sabi ni nanay, regalo niya raw sa amin ang isang araw na puro saya. Walang utos, walang pagod. Kaya paglabas namin, nakahain na ang lahat. Para kaming mga hari treyna na ang tanging gagawin ay maupo at kumain. At doon ko nararamdaman na mayaman kami. Hindi sa pera, hindi sa mamahaling gamit, kundi sa pagmamahal na nilalagay ni nanay sa bawat sangkap, sa bawat lutong inihahain niya sa mesa. Mga anak, tara na. Kakain na tayo, Noche Buena na. Ma! May macaroni po ba ulit? Aba, syempre naman. Pero wag mo uubusin ha. Maghahati-hati kayong magkakapatid. Ma, may spaghetti po ba? Syempre anak, hindi pwedeng mawala yan. Yay! Sana po mas matamis ngayon. Kasi yung nakaraang taon, parang walang lasa eh. Oo na anak, mas matamis ngayon. Sinigurado ko talaga. Yay! Ang kuya, may request ka bang handa, Jepoy? Wala ho ma, kung ano lang ho meron. O siya, tara na. Kuya Junjun, paunahan tayo sa lamesa. Ready, set, go! Hoy! Ang daya mo! Ma, eto po. Merry Christmas. Ano to anak? Regalo ko po sa inyo. Naku, bagong sandok. Aba, saan ka naman nakakuha ng pambili nito anak? Nag-volunteer po kasi ako sa library. Binigyan po nila ako ng konting allowance. Naku anak, sana iniipon mo na lang. Ayos lang po yun ma. Maliit na bagay lang po yan. Salamat anak, ang ganda nito. Para po makapagluto kayo ng mas masasarap na handa. Lalo na tuwing Pasko. Ay, ang swerte-swerte ko talaga. May anak akong mabait, maalalahanin, maputing kuya sa mga kapatid niya. Kanino pa ho ba kami magmamana? Sa inyo ni tatay lang naman, di ba? Merry Christmas, anak. Siya, bago mo pa ako paiyakin ng tuluyan, tara na't kumain. Sige po, Nay. Kapag ipinanganak kang mahirap, regalo na ang magkaroon ng handa tuwing Pasko. Para sa iba, simpleng bagay lang yun. Pero sa amin, parang milagro. Pero sabi nga nila, minsan nasa ibabaw ka, minsan naman nasa ilalim. At dumating talaga yung mga Paskong wala kaming kahit anong handa. Hindi namin yun pinipilit. Mababa lang ang kinikita ni tatay. At alam kong pinagkakasya niya lang ang bawat barya para sa pang-araw-araw naming kailangan. Kaya't natuto kaming tanggapin na may mga panahong hindi talaga kaya. Wala kaming hamon, wala kaming pansit, wala man lang spaghetti na inaabangan ng mga kapatid ko. Pero habang tumatanda ko, na-realize ko, hindi yon ang sukatan ng Pasko. Oh, Rodel, basang-basa ka ng pawis ah.
Naglakad lang ako. Sayang ang pamasahe. Naglakad ka na naman. Ang layo-layo ng pinanggagalingan mo. Sobra na ba ng pagod mo niyan? Mawawala naman ang pagod ko. Dahil sinasalubong naman ako ng mga chikiting ko! Papa! Oh, sandali lang. Huwag mo nang humalik kay Papa. Marumi pa ako. Uy, narinig mo ba? Yung kapitbahay natin. Sila Richard. Lumipat na. Kailan pa? Nung 1 linggo lang. Ganun ba? Hindi man lang ako nakapagpaalam. Mabait pa naman yung pamilya na yun. Hayaan mo na. Nakadaan ako sa kanila bago sila umalis. Papa, Pasko po ngayon, di ba? Bakit parang wala po tayong handa? Mga anak, iba ang paraan natin ng pagdiriwang ngayon ha. Wala muna tayong handa. Para sa susunod na taon, mas marami tayong iluluto. Mas masaya tayo. Ganun po ba, Mama? Ganito na lang. Mamaya, manonood tayo ng kahit anong palabas na gusto nyo. Tapos, kakain tayo ng mais na may margarine at asin. Paborito nyo yun, di ba? Sige po! Yay! Paborito ko po yung mais! Sige na, pumasok muna kayo sa kwarto. Pa, nandito na ho pala kayo. Ano po? Ay, kaawaan ka. Sandali. Maghihilamos muna ako. Ma, totoo po ba yung narinig ko? Wala po tayong handa ngayong Pasko? Oo, anak. Short tayo ngayon. 500 lang ang naiuwi ng tatay mo. Hindi talaga kakasya para sa ating lahat. Ano pa kaya sa Noche Buena natin? Hindi po ba talaga kaya, Ma? Kahit yung simpleng handaan lang. Nako anak, halos araw-araw na akong nasa palengke. Wala na tayong gas. Wala na rin sibuyas at bawang at ibang pangrekados. Mahal lang bilihin ngayon. Kailangan pa nating isipin ang gastos sa mga susunod na araw. Kaya minabuti kong itabi na lang yung 500 ng tatay mo. Ganun ho ba? Oo anak, pasensya na kayo ha. Babawi na lang tayo sa susunod na taon. Wala ho yun, Ma. Ang importante, magkasama pa rin po tayo. Oo anak. Yun naman ang pinakamahalaga. Merry Christmas, Ma. Maligayang Pasko anak. Lumipas pa ang ilang taon at hindi na talaga kami nakabawi sa handa tuwing Pasko. Noong una, umaasa pa kami na baka sa susunod na taon kaya na. Pero habang lumilipas ang mga taon, unti-unti na naming nakasanayan na wala talagang handa. Hindi dahil ayaw namin, kundi dahil talagang wala kaming pambili. Hanggang sa dumating sa punto na parang naging tradisyon na rin. Isang Paskong payak, walang pagkain sa mesa, pero puno ng pag-uunawa. Tinanggap na lang namin na gano'n na ang sistema. Pero ang pinaka nakakamangha, wala akong narinig na reklamo. Wala. Mula kina Risa at Junjun. Wala rin mula kina Mama at Papa. Walang tanong na, bakit wala? Walang dampo. Walang pagkukumpara. Ang meron lang, yung tahimik na pagtanggap at isang pangako naming magkakapatid. Basta magkakasama kami, sapat na yon. Kuya! Kuya! Pabukas po ng pinto! Oh, Junjun! Saan ka galing? Bakit? Risa! Bakit umiiyak ka? Doon po kami galing kina Aling Betchay. O bakit? Ano bang nangyari? Inaasar ka ba? Sinaktan ba kayo? Hindi naman po kami sinaktan. O ano? Anong sinabi sa inyo? Inaasar po kami. Sabi nila mahirap daw po tayo.
Tapos wala raw tayong Pasko! Ha? Paano naman nila nasabi yon? Sabi po kasi ni Aling Betchay, mula daw nung lumipat sila Manong Richard, hindi na po tayo naghahanda. At ang sabi pa nila, tira-tirang pagkain lang daw po ng kapitbahay ang handa natin tuwing Pasko. Ha? Naku, talaga yung si Aling Betchay. Kuya, totoo po ba yun? Huwag niyong pinapansin yan. Dito na kayo. Jepoy! Anak! Pabukas naman ako ng pinto! Mano po? Kaawaan ka. Nasaan ang mga kapatid mo? Nasa kwarto po, naglalaro. Kumain na ba yung dalawa? Opo ma, kinain po namin yung itlog na maalat, saka yung tirang kanin kagabi. Mabuti naman. At least may laman ng sikmura. Ma, umuwi kanina si Narisa at Junjun. Umiiyak. Ha? Bakit? Ano nangyari sa kanila? Kinukutsa daw po sila. Nila Aling Betchay. Si Betchay. Bay, ayan na naman. Dakilang chismosa yun. Halos lahat ng tao dito, nasiraan na niya. Huwag niyong pinapakinggan yun. Ano na namang sinabi? Sabi raw po niya, kaya daw wala na tayong handa tuwing Pasko. Dahil wala na sila Manong Richard. Tira-tira lang daw ng kapitbahay ang handa natin noon. Ah, Totoo po ba yun, ma? anak. Alam mo naman yung si Betchay. Kaya ho ba hindi nyo kami pinapalabas ng kwarto tuwing naghahanda kayo noon? Dahil hindi po kayo nagluluto? Totoong sinabi niya. Noong nandito pa si Richard, nag-o-offer siya ng pagkain kapag may sobra sa handaan nila. Mahirap lang tayo, anak. Kaya tinatanggap namin. Pero ma, bakit hindi nyo nalang sinabi? Dahil nahihiya kami ng tatay mo. Gusto naming maramdaman yung kahit papano may kaunting salo-salo kayo tuwing Pasko. Lalo na mga kapatid mo. Ayokong maramdaman nila na hirap tayo. Lalo na sa araw na dapat masaya. Pasensya ka na kung na-disappoint ka, anak. Sa totoo lang, gustong-gusto ko na rin tumulong sa tatay mo para may sobra tayong pera. Pero palagi akong tinatanggihan sa trabaho. Hindi kasi ako nakapagtapos ng elementarya. Kaya madalas, dinidiskrimina ako. Hindi ko po alam na ganito po kahirap ang sitwasyon natin. Dahil ayaw ipakita ng tatay niyo. Ayaw niyang maramdaman niyo ang bigat na pasan niya. Gusto niyang naramdaman niyo lang ang pagmamahal, hindi ang hirap. Pero ma, bilang anak nyo, gusto ko ring malaman kung paano ako makakatulong. Hindi mo dapat iniisip yan, Jepoy. Dapat nag-aaral ka lang. Kami ang magulang. Kami ang dapat nagbibigay ng alalay. Anak, pakiusap. Huwag mo nang sabihin sa mga kapatid mo ang totoo. Ayokong dalhin nila ito habang lumalaki sila. Nadurog ang puso ko sa inamin ng nanay ko. Grabe ang sakripisyo nilang dalawa. Lahat ginawa nila para lang mapasaya kaming magkakapatid tuwing Pasko. Kahit pa kailangan nilang ibaba ang pride nila, tiniis nila. Basta maramdaman lang namin ang diwa ng Pasko kahit sa munting paraan. Kaya mula noon, nangako ako sa sarili ko na hindi masasayang ang paghihirap nila. Pinagputi ko ang pag-aaral, pinilit kong maging scholar. At kahit maraming gabi, ang halos hindi ako nakatulog sa kakapilan ng requirements, kinaya ko.
Nakapagtapos ako ng kolehiyo. Ilang Pasko din ang tiniis namin. Minsan wala kaming handa. Minsan tahimik lang ang gabi. Pero alam ko, bawat Paskong yun, may kasamang dugot pawis na iniaalay ni tatay para maitaguyod ang pangarap ko. Ngayon, may marangal na akong trabaho. Mabilis din akong na-promote. At kahit papano, nakakahinga na kami. Nakakatulong na ako sa pamilya. At ako na rin ang nagpapaaral kina Junjun at Risa. At tuwing Pasko, hindi ko na hinahayaan na maramdaman nilang kulang kami. Ang bango naman! Siyempre, ito na ang pinakamasarap na spaghetti na niluto ko. Yay! Mama, nasa na po yung macaroni ko? Ay nako, hindi pwedeng mawala ang paborito mo. Eto anak, Thank you po! O Risa, kumain ka ng macaroni kahit gaano karami ha? Talaga po? Pwede na po ba akong gumamit ng malaking plato? Dati po kasi, platito lang yung gamit ko eh. Oo naman Risa. Ako ito. Ay, andyan na si Papa. Merry Christmas mga anak! Merry Christmas po, Papa! Papa, halika na. Kain na tayo. Sandali lang po. Bago tayo mag Noche Buena, Mama, Papa, para po sa inyo. anak nag-abala ka pa. Akala ko nag-iipon ka. Opo, wag ho kayong mag-alala. Nakabudget naman ang lahat. Bagong cellphone. Wow! Anak, ang mahal nito. Para po sa inyo yan, Ma. Nakita ko po yung dikipad nyo. Hirap na kayo. Kapag gusto nyo pong dumiskarte, marami pong racket online ngayon. Pwede kayo kumita kahit nasa bahay lang. Naku anak, maraming salamat. At ito naman po, Papa. Ano ba ito? Susi. Susi ng motor. Aba! Anak, sobra naman to. Para ho hindi na kayo naglalakad pag uwi. Saka sabi ko naman ho sa inyo, di ba? Pwede na ho kayo magpahinga. Ako na pong bahala. Ay anak, salamat. Grabe ka. Naiiyak kami anak. Salamat. Salamat talaga. Merry Christmas po. Dear love, at dito ko lubos na masasabing bukod sa macaroni salad, ay ngiti ng mga taong tunay kong minamahal. Ang tunay na regalong gusto kong natatanggap tuwing Pasko. O siya nga pala, sabihan niyo ako kung gusto niyong matikman ang luto ng nanay ko. Magpapadala ako sa inyo. Total Pasko naman. Maligayang Pasko.